na. Ah, Nalimot ko. tama mo to. Ah, nag-chits ka na si Kasansa? Pagbabot sa chorus, intense. So, hindi tumao. Tama. Di ba? Ano to? Gikan sa pinakaunahan to sa chorus. Magbuhat ng video ang ikasal. Hmm? Sige, tawag ka. Courage, ayuan. Sige, turn na. Kaya magbuhat ng video sila ba? Kung may background. Yapon, yan. Mohon. Ganyan ka. Mohon, oh. Ganyan. Kitang duwaya mo na. Ikaw ka pa sa mga lights sa mga Ganyan, ID Muslim. ganyan.